Hi guys! Today, magluluto naman tayo ng napakasarap na escabeche. Gusto nyo bang matutuhang lutuin ito? Panoorin nyo ang video na to hanggang sa dulo ah! Tara! Magsimula na tayo! At heto ang mga sangkap na gagamitin natin. So guys, sa isang lutuan, maglalagay lang tayo dito ng mantika. At once na mainit na ang ating mantika, pipirituhin na muna natin ang ating isda. At pagkatapos prituhin, ililipat lang natin ito sa malinis na lalagyan at itatabi lang muna natin ito. Next, pwede na natin gisain ang ating sibuyas, luya, bawang at isasabay na rin natin dito ang ating paminta. At pagkatapos, isunod naman nating ilagay ang ating kamatis. Lulutuin natin ito hanggang sa lumambot. At once na malambot na ang ating kamatis, pwede na nating isunod ang ating carrots, red and green bell pepper at maglalagay na rin tayo dito ng konting tubig, asin at ng konting asukal. Tatakpan at lulutuin natin ito ng mga ilang minuto lamang. At sa puntong ito, ilalagay na natin ang ating naprito na isda kanina. O diba? Itsura pa lang, napakasarap na! Oh my God! Wow! At pagkatapos ng mga ilang minutong pagluluto, pwedeng-pwede na natin itong iserve. At heto na guys ang ating napakasarap na escabeche recipe. Bon appetit! Sana nagustuhan nyo ang recipe ko na to at itry nyo din. Alam ko na sobrang magugustuhan nyo ito. I hope you guys enjoyed this video and please make sure to thumbs up, subscribe, and hit the notification bell for more updates. Thank you so much guys for watching.
See you in my next video. Bye!